What's up guys? Welcome back to Modi Homeboy TV. So, kumusta na kayo lahat dyan? Sana kayo lahat ay nasa mabuting kalagayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay itong nasa likod ko. Itong 216 na setter na pinagawa po ng ating kababayan na si Reno Carrion, na isang OFW na galing pa ng Canada na tubong Dapitan City na may Zamboanga po. Yun, layo no? So, itong incubator na to ay from Pampanga, ipapaship natin sa Dapitan City. So yun po no, shout out po sa inyo sir, Sir Reno. Maraming salamat po sa tiwala. Thank you, thank you. So ito na po yung request nyo sir, gagawa natin ng vlog itong incubator nyo. So let's go! Siya ang ating 216 capacity setter. So, tingnan natin sa ito niya. So, yun, no? Sa 216 setter, meron tayong ano dito? Apat na layer ng 54 capacity na tray. So, yan. Simpilian lang po yan. Wala masyadong special. So, yun. Meron tayo na dito. So, isang ano po siya? Auto-refill. No? Tapos, ito, dito muna tayo sa class mag-start. So, meron tayong ang gamit ko na thermostat dito is isang Lilitech na ZL7850. Okay? Tapos, yan. Meron tayong indicator ng power. Ibig sabihin, nakasaksak na siya. Heater, main switch, automatic, pag automatic turner, tapos manual turner, then right and left. So, yun. So, una gagawin natin, isaksak muna natin siya, no? So, bali ito, nakasaksak na, no? Sa mga improvement na ginawa ko, ito po, removable na to. Okay, no? Meron na rin fuse dyan sa loob. So, yan. Magandaan nito is, pagpapaship natin, mas madali na lang yung ano, tanggalin na lang to, malayo siya mabend, no? Turn on natin. Magita natin to. So, ngayon, dito nang gamit ko na thermostat, no? Magandaan nito is, ano, yun nga, papaliwanag ko sa inyo yung mga features nito. Magandaan nito, sabay lang naka-display yung humidity, tsaka yung temperature. So, yan, no? Papaliwanag ko sa inyo yung mga features. Unang-una, pagkasindi natin, nag-a-alarm siya. No? Tingnan nyo, T-low. Ibig sabihin, temperature low. No? 35.6. Mag-a-alarm yan, sinet natin kapag bumaba ng 36. Okay? So, ano yung kaalagaan nun? Kaalagaan nun, in case na may mapunding, ano, may mapunding bulb or mapundi lahat, malalaman mo agad na kasi automatic, pag may napundi dyan, possible na bumaba sa 36. No? Or sa set natin. So, ma-alarma ka na yan. Magigising ka na or, oh, may problema yung incubator ko. Pumuntaan mo na yan, ipapalit ka na ng pundirong bulb. So, yun ang purpose niya. Okay? So, meron tayong temperature low alarm. So, tingnan natin kung mawawala siya pagdating ng 36. Yun o, no? Nag 36.1, nawala na yung alarm natin. No? So, pagdating sa 36 kasi hindi na mamamatay yung itong dyan eh. Pag buwang bandang below 36, possible na mamatay yung mga similar na ito. Kaya ganun yung sinetap ko. So, ang temperature natin nakaset ng 37.2 na kasi hindi. 37.8, mamamatay yung ilaw. Saan naman natin temperature na yung humidity natin, settings natin sa setter is 50 to 60 lang po dapat yung humidity. So dito naman po, ang gamit kong ano dito is na fan is yung ano lang po, yung 4x4 na dalawang piraso, 25 ano yan eh, 25 watts. Tapos ang ginamit ko ng bulb is, ang gamit ko na diyan is 100 watts po kasi malaki na yung ano, yung box na to, no? Although kakayanin pa naman ng 50 watts yan, pero ang problema diyan is pag may napunding isa na bulb, baka hindi na ano, umabot sa kailangan natin ng init. Kaya 100 watts na rin ang ginamit ko. So,
So yan daw, nag-alarm ulit siya, no? Para mawala yung alarm, pindutin mo lang to. So itong ano natin, no? Mga tray natin is made of ano, aluminum na po. Tapos stainless yung ating mga bolts and nuts para iwas kalawang. Tapos sa turning system naman natin, ang gamit ko dyan na motor is 60KT YZ. Actually kaya palang 50KT YZ yan, pero nanigurado na ako, ayaw kong magtipid. Doon na tayo sa ano, di baling ano, overkill tayo sa motor. So bali ito is ano, yung susunod nyan na gagawin ko is yung hatcher naman. Actually lang umpisan ko na yun eh, di ano na lang, for wiring na lang. And then itong incubator na to is equipped with ano na rin siya. Meron na rin siyang inverter sa loob. Ayun o, inverter. Bali, sasalpakan na lang ng baterya ng may-ari para magamit din siya kahit mag-ground out. Okay? And then, yung isang ano, yung hatcher nito, sasaksak na lang dito para connected din siya sa inverter. No? Para isang inverter, dalawang ano, incubator or dalawang box ang nasa-serve. So, ano bang special dito? Ang special dito, yun, meron tayong temperature low alarm. Tapos, yung thermostat na to, equipped din siya ng anti-overheating, no? Kahit na, siyempre electronics yan, yung lagi ko sinasabi, at active ko yun sa Facebook, sa mga Facebook group, no? May mga nagtatanong, bakit na ganito yung nangyayari sa incubator ko, hindi siya nag-cut-off ng 37.8, tuloy-tuloy pa rin yung init. Kasi nga, electronics po ito. May chance na talaga na ano na hindi mag-cut off yung relay, lalo na kapag overload yung ano niyo, yung heater niyo. Bare, say malaki yung incubator niyo, dinirekta niyo sa thermostat, hindi kayo gumamit ng relay or ng SSR. Lumagpas kayo sa normal kasi mga ganito, dapat nasa ano lang eh 1 ampere lang yung maximum na ano mo diyan na ilo-load mo sa heating niya, no? Itong gamit ko is 2100 watts. No, so 200 watts. So nasa ano lang 'yon, wala pang 1 ampere 'yon. So safe na safe pa kahit na hindi ko gamitan ng relay. And then 'yun nga, for example, mag-malfunction yung relay natin, yung heating relay, anong mangyayari sa kanya? Mare, tuloy-tuloy yung init, no? Ito, magsa-sample tayo dito. Isa pa sa mga features ng incubator na 'to is 'yun nga, meron tayong temperature low alarm, no? Meron din tayong ano dito, anti-overheating. Okay po? Ang mode na ginawa ko dito sa incubator na to is sa temperature is yung heater natin, yung bulb, naka-on yan pag ano, hanggang pag bumaba ng 37.2 yung temperature. Tapos mamamatay siya pag umabot ng 37.8. Okay? Tapos yung fan naman natin, always on yan. No? Pero, eto yung malupit dyan. Always on yan, pero mamamatay din yan. Kailan siya mamamatay? Kapag nag-overheat yung ating incubator. Pag hindi namatay yung ano, example, kapag lumagpas sa 38.5 yung init, kapag nagkaroon ng malfunction sa thermostat, tapos kapag ano din, kapag summer kasi, o yung pagtanghalian, say always on yan, no? Kahit patay na yung ano, yung bulb, ang mangyayari is tuloy-tuloy pa rin yung init niyan kasi nga may yung ano, may init pa rin yan kahit patayin mo ito, may mainit pa rin yan eh. Tuloy-tuloy pa rin yan na iinit yung ano natin, yung incubator. And then kapag umabot ng 38.5, ibig sabihin noon, lagpas na tayo dun sa 37.8, doon pa lang mamamatay yung ano natin, yung fan natin. So ibig sabihin, ma-maintain pa natin na maayos yung temperature sa loob. So double cut off yung temperature natin, yung thermostat, no? So yung ano natin, yung bulb natin mamamatay sa 37.8, yung fan mamamatay sa 38.5. Okay? So papakita ko sa inyo kung paano 'yon. So bakit ganun yung ginawa ko? Bakit hindi na lang sila sabay mamatay? No? Bakit hindi na lang din mamamatay yung fan pagdating ng 37.8 kasabay ng bulb? Hindi kasi pwede yun pag mga gantong klase ng incubator, pag malaki. Ang mangyayari kasi nun, malilate yung ano, pag patay na to, no, imagine niyo pag namatay yung ilaw, kung sabay lang siya ng fan, hindi pantay yung init sa loob.
no? Isipin mo, patay na yung ano mo, patay na yung heater mo, tapos wala pang nag ano, continuous flow of air sa loob, no? Ang tendency hindi pantay yung init. Maaaring mas mababa yung init dito sa ilalim kumpara sa taas. So kaya ganyan po yung ginawa ko. O bakit hindi ko na lang gawing ano, always on yung ano, yung fan? Pag always on at di mamamatay yung fan, ang mangyayari doon kapag summer, possible umabot ng 39 hanggang 40 yung temperature sa loob ng ano, ng incubator. Take note, yung fan may init din yan. Nakakaragdag din ng ano, ng init. Kaya kapag nabasa ng temperature na ng thermostat natin ng 38.5, papatayin niya rin yan. So, safe na safe yung incubator natin. Yun ang special sa incubator na to, yung anti-overheating, no? Madalas pag umaktig kayo sa Facebook, sinasabi nila nag-overheat yung ano, yung fan niyo. So, ang solution ko is patayin natin pag nag-overheat, no? Kapag nag-umabot ng 38.5. So, yun po yung solution ko doon. Ayos ba yun? So, tingnan natin kung totoo yung sinasabi ko. Meron akong heat gun dito, no? Iyan na natin, sa-simulate na natin. So, yan, no? Papainitin na natin sensor. Magkita natin, no? Ayan. Yun, namatay na yung ilaw. Yun. Namatay na rin yung fan. Kasi nga, lumagpas na tayo sa 38.5. No? Pakita ko sa inyo nila. Ayan, no? Temperature high, no? Dahil lumagpas na tayo sa 38.5, 39.7 na tayo. O, patay na rin yung fan natin. Wala na kayong maririnig na ingay dyan. Patay lahat. So, ibig sabihin, pagdating ng 38.5, stock up na yung ano natin, hindi natataas dun kasi wala nang init na ano eh. Wala nang fan na nagpapaikot ng init eh. Na safe tayo dun. So, kailan ulit sisindi yung fan? Sisindi ulit yung fan natin pagdating ng 37.5. Okay? Kasi yun yung gusto natin ma-maintainin. Yung ilaw sa 37.2. So, ginawa natin 37.5 para hindi sila sabay kumain ng kuryente. Mas safe tayo. Ayan o. 37.5. Sumindi na yung fan. Pagdating ng 37.2, sisindan na rin yung mga ilaw natin. See? Yun. Okay? Yeah, safe na safe yung incubator na to. Tawag doon, alarm hysteresis. Alright, di ba? Yun ang kagandahan ng thermostat na to. Soon, gagawin ko rin ng ano yan, tutorial. Dami ko ng utang sa inyo. Pero nakalatag na yan kung ano yung mga unahin natin para mas malaman nyo kung ano yung bagay sa incubator, no? Lalo sa mga nag-DIY. Okay? Sana may idea akong naturo sa inyo. At eto ba? So, itong thermostat na to, tutusin, pwede mo na rin makontrol yung manual ng ano, ng tawag nito, ng egg tray. Dito mismo, no? So, ganito yan. Example, ang kailangan mo lang gawin is, pag nakaganyan, is press mo to or to, press and hold. Yan. Yun, no? Ito mo, gumagalaw na yan. I-hold mo lang. Tinigilan mo na, mag-stop na siya. So, manual mo na siyang ma-control. Okay? Yan. So, dito naman. Oh, check natin. So, yan. No? So, kahit na meron na siyang ganun, medyo nahihirapan kasi ako magpindot eh. Ayoko ng ganun. Tsaka para safe na rin itong ano, para hindi sila agad masira, ginawan ko pa rin siya ng manual button dito, okay? Para dito mo siya manual ano, mas madali siyang kontrolin, di ba? Yun din kagandahan sa kanya. At least may reserve, masira dito, pwede mo pa siyang gamitin dito. Okay? Yun ang kagandahan naman. So yun ang purpose ng mga button natin to. Pag ginagay mo sa automatic, yan, nasa automatic mode na siya, every 2 hours doon pa lang siya gagana. Ito, gagana lang yan kapag minanual mo ito. Okay? Yan. So, yan, no? Ayos ba? So, ano pa yung mga features ng thermostat na to? Although, yung ibang mga Liritech
thermostat, meron din silang ano, password naman ang tawag nila. May pwede mo lagyan ng password yung thermostat para hindi magalaw yung ano, settings. Ito naman, keypad lock naman. Press and hold mo tong S and P. Press and hold. Sabay. Yan, nakalock na siya. So, may bata man namang gagalaw niyan, wala. Hindi nyo mapapakilaman yung settings. So, safe na safe yung incubator mo. So, para yan lock, press and hold mo lang ulit to. Yun, naka-unlock na, no? So, yun. Okay, nice ba? So, yun. Sana may napulot po kayong idea. Kung may katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba, no? Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na dahil marami pa tayong video at marami na akong video regarding sa incubator na sigurado meron kang matutunan. At sa mga nakasubscribe na po, maraming salamat po ulit sa inyo sa paniwala sa akin. Sana nakapagparami na rin kayo ng inyong mga sisiyo. Okay, hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye!